5 taong gulang. Ito ang pinakabatang kaso ng HIV sa probinsya ng Pangasinan ayon sa Provincial Health Office ngayong taon. Kaya para maagapan pa ang paglobo ng bilang ng mga nagkakaroon ng sakit na ito, nagsagawa ang Provincial Health Office ng mga libreng seminar, health awareness at HIV counseling lalo na sa mga paaralan. Kasama rin sa mga programa ng PHO, RHU at iba pang mga NGO ang pagsasagawa ng libreng HIV testing at access sa antiretroviral treatment. Sa pagdiriwang ng World AIDS Day nitong Lunes, December 1, aktibong nakibahagi ang mahigit 700 estudyante sa bayan ng Bayambang ng Pangasinan sa HIV awareness na hatid ng RHU Bayambang. Nakatuon ng talakayan sa mahalagang kaalaman sa HIV, gaya na lamang kung paano ito na ipapasa-pasa, mga paraan ng pag-iwas, mga sintomas at kahalagahan ng tamang impormasyon sa kalusugan. Ang HIV ay naipapasa sa pamamagitan ng unprotected sex, paggamit ng karayom o syringe na kontaminado ng HIV o kaya naman naipapasa ito ng isang ina sa kanyang anak habang ipinagbubuntis ito sa pamamagitan ng pagpapasuso. For the HIV cases, I will be presenting to you the 2024 January to July report comparing with the 2025 January to July. So the total number of HIV reported cases is actually 42 for the year 2024 January to July 2024. Whereas for 2025 of the same date, we have a total of 53%. Binigyang diin din sa naging talakayan ang mga stigma o misconception tungkol sa sakit na ito na hanggang ngayon ay malaking hamon pa rin. Pagkatapos ng naging talakayan, nagsagawa ng candlelight ceremony ang mga estudyante bilang pakikiisa sa Worldwide Candlelight Memorial para sa pag-alala sa mga nasawi at apektado ng HIV at AIDS. Mahigpit namang pinapaalalahanan ng PHO ang lahat na maging responsable, mulat at huwag matakot na magpasuri kung kinakailangan ng agarang atensyong medikal. Valerie Dismaya or NG News.